What's up guys? Meron naman tayo sa super site for today's video. At abangan nyo kung nasan ba ako. Nandito ako sa lugar ito kung saan nagliliparan ng aeroplano. Ayan, narinig nyo na. So, we-meet natin today o mamaya ang sa super site natin. Walaan nyo kung sino. Pinaka-importante tao sa buhay ng pamilya, di dandan. Alright, let's go. Surpresa to. Merong isang bus na matulin. Ang bus na ito ay uubod ng tulin. Para sa akin, isa lamang itong kwentong pambata. Kwento nung maliit pa ang mga anak ko kapag pinapatulog sila sa hapon or sa gabi. Ngayon, malaki na sila, gawin natin katotohanan ang bus na matulin at gumala hanggat gusto. Kasama ang buong pamilya. Dito lang yan, sa nag-iisang pinakamasaya ang pamilya ni Dandan. What's up guys? So ayan, we've just landed here in Davao International Airport. So may idea na kayo, no? This is Davao International Airport. So malapit na tayo at dito gaganapin sa Davao ang ating surprise for today's video. Ayan, so may idea na, no? Exciting na, no? Excited ka rin, diba? Ayan, sama ka, let's go. Marami to, masaya to ngayong araw na to, tara! Ladies and gentlemen, there will be your checked-in baggage at carousel number 1. Once again, that's carousel number 1. Ang bunsag. Number 2 in carry-on. What's up guys? So yun na, buha tayo, carousel number 1. Carousel number 1. Alright. So, dito tayo sa Davao. Digong's Kingdom. Alright. Hello. Ayun nga, so Penoy nga daw siya. O, Penoy yan dito sa Carmen City, Bohol. Carmen Bohol, hindi, joke lang. Carmen, ano nga tawag? Carmen Davao Oriental. Carmen Nalagay, para saan? Carmen Davao del Norte. Sabi ni nanay. So yun, kain muna tayo dahil maaga pa. Mula dun sa big event na sinasabi ko, sa big surprise na sinasabi ko, kanina pa, paulit-ulit, kakain muna tayo ng tawag nilang asin. So kakain tayong asin na may sawsawang 16 days balut. Ayan, nakita nyo na, diba, for today's video. At syempre, ang kanilang pinagmamalaking ketchup. Yung ketchup nga pala dito, may mga buto, parang ano siya,
parang matamis, ganun. Pero maasim to. Ang tawag dito ay pinya coryat. Pinya coryat. Pinya coryat? Pinakurat. Pinakurat. O sa Tagalog ay pinagulat. So yan. Para lang siyang panglumpia, no? Pero sabaw yan, malabnaw yan. Pinabulaga. Ano ba ito? Amin. Yun, no? Mukhang maasim, di ba? Masarap. So yan. Sausaw lang? Time na tayo dahil maaga pa. Ang usapan kasi dun sa surprise. Ang usapan kasi dun sa surprise is 4 a.m. namin papakita at i-reveal ko sa inyo yung magiging kasama natin ngayong araw na to. At hindi ko pa rin sinasabi kung anong gagawin. Basta yan, steady lang kayo dyan. 4 a.m. ang susunduin natin sila. So oras is 2:20 in the a.m. So alas 2:20. Konting-konti na lang, tsaga-tsaga na lang, makikita nyo rin at malalaman na rin kung ano ang surprise natin for today's video. Okay, tuloy sa lagi sa pinakamasaya ang lagan. Pamilya, nilandan. Alright. O, kilala dyan? O, di ba pamilyar na, di ba? So, mukhang, alam nyo siya? O, yan ha. O, pamilyar na. Kasi kasama natin siya nung mga nakaraang lakad natin, di ba? Super exciting yun, nakalala nyo na. So, yun din ang gagawin natin for today's video. Steady ka lang dyan. Maaga pa. 2 hours pa. Okay? Kain tayo ng pinya curat. Alright. Magsa-surprise kami ngayon kay Lola. Dito sila sa loob. Ako po. Ako. Ako po. Ako po. Bibili kong yelo. Meron po ba kayong yelo? Si Johnny, Uy! Johnny. Ako ba to? Ako nga. Nandito man Uy. sila. Hala, best kayo mo kaya. Nani. Happy birthday, ma. Happy birthday to you. So yun na nga guys, i-reveal ko na ang surprise ko. So nandito tayo ngayon sa Kumbal, ang mother house, ang famous na mother ni Dandan. Ayan ha. So, ayun na nga. Asa mo ito galing? Na-reveal na, no? So, ayun, na-reveal na. So, mamaya yung mga iba-iba pang mga mangyayari for today's video. Ito lang yan. At manitili ka sa naging sa pinakamasaya ang pamilya ni Dandan. Alright, and then... Lumauta ko siya. Uy. okay lang yun. Bungkus-bungkus yung pera ko, marami-marami. Ang taba ko, di ba? Mukha ng tatay ko, no? No? Ano yan? Ano Bakit yan? ito yung Johnny? Ay, kasi ganun kasi kami mga mayayaman. Mahilig kayo sa Nanonood ka ba siya? bets. What's up guys? Nandito na tayo sa Davao Oriental! Kasama yan sa mga pasabog natin at pasurpresa ngayong special day na ito. So mahaba-haba pa ang buong araw at dito lang yan sa Oriental. Madayaw na pag-ambot. Madayaw na pag-lutong. Sati na ang dirit. Pwede naman palang bumaba ng mako yung back na yun.
Pero may upuan pa doon pa, di ba? Ay, nahulog oh. So yun na nga, nandito na tayo sa natutulog ng tambuhalang Pagong! Ay, ano ba yan? Dinosaur. So ito na yung pinagmamalang ng famous at prestigious nag-iisa lang yan, dinosaur na yan. Bira ka dyan ba? Kung tutusin, ang itsura talaga yan. Bundok! Uy, bangin yan, oh. Uy, grabe. Matagak bangin ka na dyan. sa likod ko. So habang ako yung nagpapaliwanag, yung sa likod ko pala ay isang bangil. Bangil. What's up guys? Welcome to my vlog. Ang ganda ng Isn't it amazing? We need this kind of Isn't it amazing? We need this kind of Wow! Ganda! Diyan, pwede dyan pa? Oo. Oo, yan. Sabi ko sa'yo, marami din mga Burek dito. Burek. Pero yun pa rin ang mas closer Ito pala mas maganda. Hindi mas ano siya, mas maganda pag mas malayo Ay, na. bawal daw mag-park dito. Ay, bawal Ay, pumasok. bawal na pumasok. Park dito. Ay, O, sige, ayun na lang, wag na. O, tara, kaway-kaway sa doon. Ay, doon na daw, oh. Doon na din. Doon daw, para libre ka daw na. Ano yung information niyo? Information po, babayro ka din. Mag-coffee siguro ta. Wow, okay. Di ba asa ang dinosaur? Ganda. Ang ganda ng view dito. Ha? Oh, What's up guys? So ito na nga, i-introduce ko sa inyo ang Dinosaur is sleeping dito yan sa Mati, Davao Oriental. So kasama ngayon sa mga papakita kong mga iba-ibang pupuntahan dito sa loob ng Mati, Davao Oriental. ganda ng sunrise. Sunrise, oh, look at the sunrise. It's so very sunrise. The rise of the sun is so amazing. Wow. Ganda, grabe. Yung, alam mo ano, pag sa hapon, pakiramdam mo yung golden hour. Ito naman sa umaga, pakiramdam mo the golden hour. Parang gusto ko kumanta ng the golden hour. Tarara, rara, paano ba yun? Yun. Ganda ba? Grabe oh. The golden hour. Ang oras is 6 a.m. Actually wala pang 6 a.m. Pero golden hour talaga. Super ganda siya. So kanina pa ako nagsiset nito. Hindi ka sa top. Pag-uuwian na lang, hindi ko pa na-set up talaga. Kainis. Singko lang siguro na, singko lang. Daghan kayo. Ang ganda nung ano nila, oh. Artwork. Oo, magaling design, no? Bago Ethnic to. sila. Bago to, bago. Meeting, last Hindi ganito balata natin. Ilahi ang design sa balata.